Sa sandaling makita ng monarch si Samyun, sinabi niya na sa loob ng ilang dosenang taon ay ito ang unang pagkakataon na mayroong mga challenger na pumasok sa kanilang lungsod. Pagkatapos ay tumayo siya at sinabi na kung ibibigay ni Samyun ang lahat ng kanyang mga items, hindi na mga ngailangan pang damanak ang dugo. Wala namang bahid ng pag-aalala sa mukha ni Samyun matapos marinig ang lahat ng ito. Sa halip, tinanong pa niya ito kung saan kumukuha ng lakas ng loob ang isang demon na katulad niya para subukang kunin ang kanyang mga item. Nagalit ang monarch matapos marinig ito at sinabi na napakakulipot ni Samyun dahil isang item lamang ang hinihingi niya sa kabila ng mga ginawa niya sa kanilang lungsod. Binanggit pa niya na maging ang mga challengers noong ilang dosenang taon na ang nakalipas ay hindi nagawang umakto ng kasingyabang yabang ni Sangyun kaya tinanong niya si Samyun kung minamaliit ba niya ang dignidad ng mga demons. Hindi na nakatiis pa si Samyun sa kanyang mga pinagsasabi kaya tinanong niya kung ano ang kanyang sinasabi na dignidad ng mga demons. Kasunod nito ay mabilis siyang sumugod patungo sa monarch at sinuntok ito sa mukha, na nagpangyaring bumaon ito sa sahig dahil sa lakas ng impact. Habang ang monarch ay umuungol dahil sa lakas ng suntok sa kanya, sinabi ni Samyu na ang mga demons na katulad niya ay walang kahit anong dignidad. Makalipas ang ilang sandali ay nagkapalit na ng posisyon ang dalawa. Ngayon, makikita na si Samyu na nakaupo na sa kanyang trono at tinatanong ang monarch kung talaga bang ginagamit nila ang mga items na nakukuha nila sa mga challengers upang mapanatili ang kastilyo nilang ito. Nang kumpirmahin ito ng monarch, sinabi ni Samyu na malaking pag-aaksaya lamang ng resources ang kanilang ginagawa. Nagalit ang Monarch matapos marinig ang komento niyang ito at sinabi pa na kapag hindi nila ginawa iyon, ay tuluyang mawawasak ang kanilang kastilyo. Samantala, si Sangyun, matapos marinig na sumasagot na ito sa kanya ngayon, ay inilabas niya ang kanyang kamao at sinabihan ito na masyado siyang maraming sinasabi. Idinagdag pa niya na huwag niya nang isipin ang tungkol dito at sa halip ay ibigay sa kanya ang lahat ng resources na mayroon sila. Pagkatapos nito, ipinakita ng system na nakatanggap siya ng isang achievement na tinatawag na Plunder A City, na mayroong unique ramp. Kasunod nito, tuluyan nang nawasak ang mga bahagi ng kastilyo dahil sa pagbibigay ng monarch ng lahat ng mga item na nagme-maintain ng kastilyong ito. Dagdag pa dito, nakatanggap din si Sangyun ng labing limang maze points at ang skill na plunder. Samantala, ang monarch na ngayon ay nanlulumo dahil sa nangyari sa kanyang kastilyo ay sinabihan ni Sangyon na huwag na siyang maginarte dahil ito ay isang kastilyo lamang. Matapos marinig ang sinabi niyang ito, lumapit sa kanya ang monarch ng nakaluhod at sinabi na dahil ibinigay na niya ang lahat ng mga items na mayroon siya, nakahanda rin siyang ibigay kahit ang kanyang buhay. Ngunit bilang kapalit, nakikiusap siya na huwag niyang wasakin ang kanilang lungsod. Sang ayo naman ito ni Sangyun at sinabi pa nga na siya ay isang tao din na marunong makiramdam kaya pagbibigyan niya siya sa kahilingan niyang ito. Ngunit matapos niyang sabihin ito, naalala niya ang mga ginawa niya sa lungsod habang papunta siya sa lugar na ito kaya awkward siyang napapangiti at iniisip na siguro ay okay lang iyon. Sa kabilang banda, ang monarch na ngayon ay nanggigigil na sa galit ay naisip na kung tinawag ba talaga nito ang kanyang sarili na isang tao dahil para sa kanya ay mas matindi pa ito kaysa sa isang demonyo. Samantala, napansin ni Samyun ang isang bahagi ng kastilyo at tinanong ang monarch kung ano ang nandoon. Nang tingnan nito ng monarch, sinabi niya na ito ay isang sanctuary na patungo sa basement ng kastilyo. Idinagdag pa niya na matatagpuan doon ang altar kung saan ginagawa nila ang kanilang pag-aalay sa Demon God. Habang naglalakad patungo sa lugar, tinanong ni Sangyun kung may iba pa ba siyang dapat malaman tungkol dito. Binanggit naman ng monarch na mayroon din dong mga relics ngunit sinabi rin niya na tanging mga halimaw lamang ang maaaring makapagbukas ng pinto papasok sa kanilang sanctuary. Nang marinig ang sinabing ito ng monarch, Ginamit ni Samyun ang kanyang skill na Remove Human. Dahil dito, napalitan ang kanyang species ng sa isang hindi tao at matapos niyang gawin ito, tuluyan niyang nabuksan ang pinto papasok ng sanctuary. Kaya naisip niya na noong nakuha niya ang skill na ito sa ikaapat na palapag, balak niya na itong gamitin sa kanyang synthesis dahil inakala niya na ito ay walang kwentang skill, ngunit hindi niya inaasahan na magagamit niya ito dito. Samantala, binanggit naman ng system na nakatanggap siya ng achievement na tinatawag na Open the Sanctuary na mayroong legend ramp. Dahil dito, nakatanggap siya ng isang daang maze points at tumaas din ang kanyang HP at MP ng apat napo. po. Samantala, sa labas ng sanctuary, masayang sinabi ni Sangyun sa monarch na nagawa niyang buksan ito. Dahil sa nangyaring ito, tinanong ng monarch kung paano nangyari yun dahil tanging ang mga demon lamang ang makabubukas nito. Kaya tinanong niya si Samyun kung isa ba siyang demonyo na nagbabalat kayo bilang isang tao. Hindi naman sinagot ni Samyun ang tanong niyang ito at sinabihan lamang siya na masyado siyang madaldal. Tinanong pa nga niya ito kung isa ba yung katangian ng mga demons. Pagkatapos ay inutusan niya na ito na ituro ang daan kung ayaw pa niyang mamatay. Taglay ang takot kay Sangyun, agad siyang sumang-ayon sa kanyang iniuutos at sinimulang gabayan siya patungo sa ilalim ng sanctuary na ito. Habang naglalakad ang dalawa, tinanong ni Sangyun kung para saan ba ang lugar na ito. Sinabi naman ng monarch na ito ay ang lugar kung saan nila dinadala ang kanilang gagawing sakripisyo para sa kanilang demon god at dito rin nila natatanggap ang mga relics na ibinibigay nito sa kanila. Sinabi rin niya na sa lugar din na ito nila nilalagyan ng divinity ang mga halimaw na kanilang mga alagad. Nagtataka naman si Sangyun sa kakayahan nilang ito kaya tinanong niya kung wala bang kapalit ang paglalagay nila ng divinity sa mga halimaw o kahit na sa mga demons. Ipinaliwanag naman ng monarch na ang pagbibigay nito ay nakadepende sa kung gaano kalakas ang tatanggap. Kung mas mahina ay konti lamang ang matatanggap nila at kung malakas naman ay mas marami ang matatanggap nilang divinity. Makalipas ang ilang minuto ng paglalakad ay nakarating na sila sa pinakailalim at dito ay nakita nila ang isang spring. Sinabi ng monarch na dito nila tinatanggap ang divinity na ibinibigay ng kanilang demon god. Matapos marinig ito ay tinanong ni Sangyun kung seryoso ba siya dahil kung ganoon ay napakasimple lang ng proseso nito. Pagkasabi niya nito, nagsimula siyang maglakad patungo sa spring na ikinagulat naman ng monarch kaya tinanong niya si Sangyun kung bakit lumulusong na siya dito. Pinakalma naman siya ni Sangyun at sinabi na hindi niya kailangang mag-alala dahil kapag natapos siya sa kanyang gagawin dito, kukuni naman niya ang mga relics sa lugar na ito. Samantala, habang unti-unti siyang lumulubog sa tubig ng spring, binanggit ng notification na pumasok siya sa isang special region na tinatawag na demonic spring. Binanggit din na ang mga demons at ang mga halimaw ay tumatanggap dito ng divinity base sa kanilang pinagsamang fighting power. Makalipas ang ilang sandali ay napagtanto ni Samyon na dahil sa kanyang skill na, remove human, hindi na siya ikinukonsidera ng spring na ito bilang isang tao kaya nagagawa. Niyang maabsorb ang divinity na nagmumula dito. Binanggit din ng system na ang kanyang authority na divine power ay tumaas ang rank at naging rank A. Dahil dito, ang kanyang divine power ay pwede ng pagsamahin ng alinman sa kanyang mga alamat upang mapalakas ito. Habang nasa kalagitnaan ng pag-absorb ng divinity, Nabasa niya ang isang mensahe na nagsasabi na ang isang baguhan na nagsisimula pa lamang mag-establish ng kanyang divinity ay tila masyadong gaaman at hindi alam ang kanyang lugar. Habang iniisip pa niya kung kanino nang galing ang mensaheng ito, napansin niya ang isang nilalang sa kanyang likuran. Kasunod nito ay lumabas ang mensahe na nagsasabi na siya ay nagulat ng makita ang tatlong divinity sa kanyang katawan. Namamangha din siya sa kakayahan niya na pumunta sa lugar na ito kahit na nagtataglay siya ng katawan ng isang tao. Pagkatapos mabasa ang mga mensaheng ito, tumayo na sa kanyang kinaroroonan ang nilalang at dito nga ay nakita niya na ito ay isang babaeng mayroong mga sungay. Kasunod nito ay sinabi niya sa kanya na mas nauunawaan na niya kung bakit maraming mga Diyos ang sinusubaybayin siya. Dahil sa kanyang pagkakaunawa, siya na marahil ang challenger na pinapabura ng tower. Nagtataka naman si Sangyun kung sino ang nilalang na ito kaya tinanong niya kung sino siya. Ngunit pagkatapos niyang sabihin ito, isinantibi niya ang tanong at sa halip ay mas pinagtuunan ng pansin kung ano ang sinasabi niya tungkol sa talento na pinapaburan ng tower nang marinig ng babaeng ito ang kanyang tanong, tinanong din niya siya kung alam ba niya ang dahilan kung bakit binigyan siya ng Tower ng kakayahan na gumamit ng divine power at kung ano ang inaasahan nito sa kanya bilang kapalit. Naguguluhan naman si Samyun sa tanong na ito kaya tinanong din niya ang sagot sa tanong. Sinabi nito na gusto ng Tower na magkaroon ng isang Almighty Transcender na maaari nitong magamit upang tuparin ang kanyang mga layunin gaya ng isang papak. Tila hindi naman nagustuhan ni Samyon ang sinabi niyang ito, lalo na ang tungkol sa paggamit sa kanya gaya ng isang papad. Ngunit sinabi din ng babaeng ito na wala pang natatagpuan ang tower na isang omnipotent transcender sa loob ng mga dimensyon sa buong universe. Nang marinig ito, tinanong ni Samyon kung maging ang mga Diyos na na-discharge sa labas ng tower ay hindi din mga omnipotent na mga nilalang. Ngumiti naman ang babaeng ito sa kanya at sinabi na tama siya, dahil bagamat mas malakas ang mga ito kaysa sa tower o sa mga ancient deities, hindi pa rin sila maituturing na omnipotent transcenders. Lalo namang naguluhan si Samyun matapos marinig ang lahat ng ito at naisip pa nga na kung ang tower ay hindi isang transcendent, paano nito nagagawang makagawa ng isang challenger na mayroong kapangyarihan gaya ng isang transcender. Nang mapansin ng babaeng ito ang kanyang naguguluhan na ekspresyon Sinabi nito sa kanya na sinabi na niya ang lahat ng maaari niyang sabihin at kailangan niyang siya na ang humanap sa sagot para sa iba pa niyang mga katanungan. Pagkatapos ay ngumiti siya sa kanya at sinabi na kung gusto pa ba niyang higit pang malaman ang tungkol sa mga bagay na ito. Ngunit matapos niyang sabihin ito, iniabot niya ang kanyang palad patungo sa kanya at sinabi na kung ganoon ang kanyang nais, ay kailangan niyang magbayad para sa impormasyong ito. Kasunod nito ay formal siyang nagpakilala bilang ang Demon God at pagkatapos ay sinabi niya na gusto niyang bumuo ng isang alyansa sa pagitan nilang dalawa. Idinagdag pa niya na ang alyansa na ito ay mayroon lamang isang layunin at iyon ay ang sirain ang kompetisyon ng mga Diyos sa loob ng Giant Three Bilang kabayaran, kung magtagumpay sila, ay ibibigay niya sa kanya ang reward para sa manan along Diyos sa kompetisyong ito. Samantala, habang papalabas na sina Sangyun at ang monarch sa sanctuary, tinanong nito si Sangyun kung gaano koraming divine power ng demon god ang kanyang kinuha. Hindi naman sinagot ni Sangyun ang kanyang tanong at sa halip ay inutusan ito na gabayan siya patungo sa lokasyon na nagkokonekta sa floor na ito sa ikaanim na palapag. Nagulat naman ang monarch sa sinabi niyang ito at tinanong siya kung hindi na ba niya siya papatayin. Bigla namang lumingon patungo sa kanya si Samyon na agad din namang ikinagulat ng monarch, ngunit matapos niyang gawin ito ay pinakita lamang niya sa kanya ang marka sa kanyang braso. Nagulat naman ang monarch nang makita ito kaya ipinaliwanag ni Samyon na bumuo siya ng isang alyansa sa kanilang Diyos kaya simula ngayon kahit nagustuhin pa niya ay hindi siya maaaring pumatay ng mga demons. Sa kabilang banda, ang monarch ng makita ito ay agad na nakilala ito bilang ang demon god Seu kaya dahil dito ay mas naunawaan na niya ang sitwasyon at naisip pa nga niya na ito ay kalooban ng demon god. Makalipas ang ilang sandali, lumabas naman ang mensahe na maaari na silang magtungo sa ika na floor at ibibigay na rin ang kanilang mga rewards. Pinili naman niya ang kanyang skill na counter shield at ang authority na Seren mind bilang kanyang reward. Habang ginagawa naman niya ito, napalingon siya dahil tinawag ang kanyang pangalan. Nang tingnan niya kung sino ito, nakita niya na ito ay ang kanyang mga kasamahan na ngayon ay namamangha sa kanilang mga nakikita. Tinanong naman ni Catherine si Sangyun kung gaano ba niya binyuli ang mga demon na ito para ganoon na lamang ito magsiluhod sa kanyang harapan. Awkward namang napapakamot sa kanyang mukha si Sangyun at sinabi na hindi naman niya binyuli ang mga ito. Ngunit ang monarch na nasa kanyang likuran ay tila gusto nang magsumbong sa kung paanong minaltrato siya ng taong ito. Pagkatapos niyang sabihin ito, nilapitan siya ni Catherine at tinitigan sa kanyang mga mata. Pagkatapos ay tinanong niya kung ano ba ang kanyang mga ginagawa. Idiniin pa niya na maaari din naman silang makatulong sa pagtapos ng mga misyon kaya nais niyang malaman kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito ng mag-isa. Bigla namang naging seryoso si Samyon at humingi ng paumanhin sa kanila. Sinabi pa niya na wala siyang kumpiyansa na mapapuprotektahan niya silang lahat kaya ginawa lamang niya ang kanyang dapat gawin. Matapos marinig ang sinabi niyang ito, napakamot din sa ulo si Catherine at sinabi na hindi niya kailangang humingi ng paumanhin sa kanila dahil nais lamang nilang malaman niya na nag-aalala din sila para sa kanya. Sandali namang natahimik si Sangyon matapos marinig ito at pagkatapos ay napangiti at sa kainakbayan si Catherine at sinabi sa kanya na tatandaan niya iyon. Kasunod nito ay binago niya ang usapan at sinabi na dahil natapos na nila ang floor na ito, oras na para bumili ng kanilang mga kailangan sa May Store at pagkatapos ay magtungo na sa sunod na floor. Nang batiin naman sila ng nagtitinda dito, masayang ngumiti si Catherine dahil muli niyang nakita ang cute na tagatinda nito. Matapos namang bilhin ang lahat ng kanilang mga kailangan, nagtungo na sila sa ika na floor na tinatawag din na Cradle of Verification. Ito ay isang espesyal na lokasyon na kinokontrol ng God of Verification. Binanggit din ng isa pang notification na ang lugar na ito ay ang pinag-iipunan ng lahat ng mga challengers na nagmula sa Earth Dimension hanggang sa Merm Dimension at ang kanilang misyon para sa floor na ito ay kailangan nilang talunin ang isang clone ng isang challenger. Nang mabasa naman ito ng mga taga Merm Dimension, sinabi ng mga ito na masyadong madali ang kondisyon sa pagtapos ng floor na ito. Sa kabilang banda, ang grupo ni na Sangyon ay naisip na mahihirapan sila na matapos ang floor. Na ito dahil sa sandaling ito ay nakita nila na ang challenger na pinagkopyahan ng clone ay walang iba kundi si Sangyon, matapos namang tuluyang mabuo ang clone, nagbabala ang system na ang level ng clone ng challenger ay masyadong malakas at hindi akma para sa level ng floor na ito.